So, hi guys! Welcome sa aking channel, and kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And today's video, I'm gonna teach you I'm gonna teach you how to edit how I edit my thumbnail. How I edit my thumbnail. How I edit thumbnail. How I edit my thumbnail. So yeah, let's get it started. So, ayan guys, bago tayo mag-start, welcome sa aking channel. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Charot. So, ayan. Dito na tayo. Nandito, ayan. Ayan ang phone ko. Pagpasansyan nyo na yung itsura ko. First na gagawin natin is, wait lang. Magda-download muna tayo ng Pixelab, which is yung ginagamit ko. Ayan. Ayan yun. Ayan. As you can see, na-download ko na siya kasi nga siya yung ginagamit ko araw-araw. Pag gumagawa ko ng video, ayan na. Pasensya na kayo, medyo mahina yung boses ko kasi medyo tahimik dito, charot. Maingay. So, ayan. Ano ginawa ko? Discard. So, ayan. Tapos, mag-download din tayo ng background eraser. Ayan, nandito na rin siya. Ito yung ginagamit ko ng background eraser. Pwede din kayo gumamit ng iba kung gusto nyo. Meron naman yung ibang pipilian. So, yan. As you can see, na-download ko na din siya. Medyo maingay ang background natin. Sis! May tricycle! And then may kung ano-anong kemerot na nadaan. So, ayan. So, ayan. And then, alis na tayo dyan. So, nandito yan sila nakalagay lahat. Yan, lahat ng pang-edit ko ng video, ng picture, nandito na lahat. So, pupunta tayo ngayon dito sa Pixelab. So, wait lang. Cancel natin yan. Tapos, ito, i-delete natin to. Yan. Tapos, ito, pwede natin baguhin yung size. Which is, yung size, ayan. Nasa gilid. Wait lang, cancel. Ayan, nandito sa gilid. And then, ayan yung pagpipilian. Pero, nandito yung image size. May ingay sa background. Sis. So, ayan, custom. Ayan, may nakalagay naman na YouTube thumbnail. Tapos, click mo lang yan. Ayan na, okay na. Tapos, mag-import ka ngayon ng picture. Ayan, may nakalagay dyan. So, ayan. Wait lang ha. Medyo matagal siya, sis. Ayan, click mo yung gallery. Ganyan. Kung ganyan talaga yung phone mo. So, ayan. Ayan yung picture na pipiliin ko. Pizza. So, ayan. Hinahayaan ko na lang na ganyan siya. Ayan. Tapos, pinapalaki ko siya para mag-fit sa ating ano yan. O, diba? Bongga. Tapos, pagtapos niyan, pupunta naman tayo. Alis tayo dyan. Wait lang. Punta naman tayo sa background eraser. Ayan. Tapos, wait lang. Balik tayo doon. Excited tayo. Ayan, nandito na tayo sa background eraser. Ayan. Click lang natin tong load a photo. Punta tayo ng gallery. Tapos, meron na kasi ako dito na-erase. Ayan, which is ito. Makikita nyo, na-erase ko na yan. Ayan. Siguro alam nyo naman kung paano mag-erase ng picture. Kapag, ganyan-ganyan lang yung mag-erase. Ayan. Yan. O, gaganyanin niya lang yan. Ayan, gaganyanin niya lang yan. Ayan. Yan. See? Tapos, i-done mo lang. Ganyan. Tapos, save. Tapos, yun na yun. Oh, yun na yun. Tapos, yun ulit. Ano daw? Basta yun na yun. Tapos, balik tayo sa Pixelab. Punta tayo ng Pixelab. Wait lang. Tapos, mag-import ulit tayo ng nandito sa gallery yung mga asa na yun? Asa na? Wait lang, nawawala. So, ayan. Balik ulit tayo dito. Nandito na tayo sa Pixelab. Mag-a-add lang tayo ng picture. And then, ayan. Kuha tayo sa gallery. Meron na ako na-edit na galing sa Pixelab. Ayan o, napakadami, sis. Ayan. Kunin natin to. Ayan. Tapos, okay. Nasaan na, sis? Nasaan na? Ayun, natabunan. Hala, mali yata yung pagkakalagay natin. Ulit.
So, ito pala. Import. Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get out. So, ayan. I-save na natin. Taran! Save. Ayun guys, ganun lang ako kung paano ako mag-edit ng video gamit ang Pixelab and background eraser. So yun guys, kung nagustuhan niyo itong video to, please give us a thumbs up and like. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. Bye! God bless. Salamat sa panonood.